sakaling may 10 million na. 10 million, 10 million. 6, 6. Yes, mayroon na naman. 8 to 1. Bakit di ba naging 5? Dapat naging 5 na lang yung 6. Ayan. Ayan, Ayan, 6, 8 to 1. Dapat naging 5 na lang yung 6. Para na 1,000 na sana ako. Tingin pa tayo. Yan, dalawa na guys. Dalawa na. Ayan. So, 4, 6, 7. Tapos na mga ba? Ayan guys. So mayroon akong napalanunan na dalawa guys. So 200 na 200. So 400 ang dalawa. A few moments later.